pagsamot ninda. Hello, good morning po sa inyong lahat. Welcome sa aking live. Mga sisikoy, naninnervous ako. Hello, Team Tambay. Thank you so much po. Unang-una, iyak na talaga ako, my God. Oh, don't cry.
Maraming salamat po, Team Tambay, sa inyo pong laging support sa akin. My God! Naiiyak si Tres! Ito po kasi yung aking first live as a monetized channel. Ayaw ko na, naiiyak ako. Oh my God! Sorry guys. Emotional si Tres. Di ako makapagsalita guys, sorry. Hello po, good morning po. Good morning sa lahat. Ito na lang po yung aking kapatid. Siya na lang po yung papagsalitain ko. Hello guys, good morning. Thank you so much po sa support sa ate ko. Ako po yung second Tres Marias ng farm. Thank you so much po. God bless po sa ating lahat, sa may mga channel po dyan. More blessing po. And thank you sa mga support na binibigay niyo po sa ate ko. So much guys. So, andito po ako sa ate ko. Saglit lang po ako umalis sa work. Kasi para i-surprise sa ganon. Tapos sabi niya, magla-live daw po siya. So sabi niya, parang nahihiya daw po siya kumanta. Sabi ko, pwede naman ako back up. Sabi niya, mag-live po kaming dalawa. Or hindi daw siya magpapakita or hindi kami magpapakitang dalawa. So boses lang po siguro muna. Salamat po. Good morning po sa lahat. Masyado pong emotional ang ate ko kasi syempre po as a monetized channel po siya, na sobra naman pong pagpapasalamat dahil sa mga support po na binibigay nyo sa aming channels, lalo na po sa ate ko. Sa kanyang team, super thank you so much po. God bless po sa inyo. Ako po si Macy, si Kentres Marias Farm. Thank you po. Salamat po. Bali po guys, libangan niya po tong channel niya kasi may nararamdaman po kasi ate ko. So, super thank you po. Parang ito lang po talaga yung pinaghuhugutan niya ng lakas. At may nakilala po siyang mga kaibigan niya po dito, mga katim niya. Para po sa lumakas po yung kanyang believe sa sarili. Libangan niya lang po ito guys. At sana nga po, dahil sa channel niya, syempre, alam niyo naman po na kaya ginagawa natin to para kahit papano, someday, kumita din naman tayo, di ba? Yung mga ganun, na makatulong sa atin at maka-inspire tayo ng mga tao. Yun lang po. Ate, ano na? Naiiyak po ang ate ko. Okay na ako, team. Thank you so much po. Big love shout out, Sis Kig. Sis Angel, thank you po sa pakulay. Salamat po sa inyo. Ito po yung aking first live, sis, mga sisi, as a monetized channel. So, simulan na natin. Magkantahan tayo. Tapos, mag-ipon tayo ng copyright. Copyright. Ay, naku, Diyos ko. Copyright. Attack. Thank you so much, team Tambay. Sis Yani, hello. May love shout out. Sis, sino ba yung nandito? Shout out po. Shout out. Oo. So, meron pa ako ngayon, guest. Yung aking ka-Tres Marias, yung sumunod sa akin, may ano din siya, YT channel, si Macy Oragon. Ayaw ko sis magpakita kasi haggard ako. Galing ako dun sa baba na gano'n ko ng kalabaw. Punit-punit yung aking damit. Pwede mo naman magpakita kung gusto mo. Yung kapatid ko daw, pwede naman magpakita. Ay God. So, ayan guys. So, ayan po. Mag-ano tayo? Ano yun sis? Ano yun sis?
Ipin mo doon, eh. Para ipalipad kasi yung mga yung pin. Para ganit. Okay, okay sis. Angel, thank you so much. Opo. Naulan po dito, guys. So ayan, simulan na natin magkanta-kanta. Pero yung isasaba ko, yung aking kapatid, kasi si Tres, hindi naman si Tres magaling. My God. Ay, hindi rin naman ako magaling. Meron, ano lang din, marunong lang din ng konti. So ayan, maghanap muna tayo ng kakantahin. Or sister, ano na sa'yo sis? So ayan guys. Teka lang sis, naghahanap pa kami ng makakanta. Nakakunik na ba? Wait lang, wait lang. Thank you so much, Sis Marie. Thank you. Wait lang mga sis, naghahanap pa ng kanta yung aking guest dito. Guest. So ayan, maulan dito guys. Maingay siguro. Mega love shout out, Sis Marie. And thank you so much. So much, Sis Angel. Eh, kami naman ba ang password ko niya? Good morning po, Ma'am Angel Wings Channel. Thank you so much po, Ma'am Angel Wings Channel. Hindi ko nukulikot pa, ate ko. Mama Marie Cuevas Vlog, shoutout po. Good morning po. Good morning po sa lahat. Coffee po tayo, coffee while waiting po sa song. Lakas po ng ulan dito sa Bicol. Caregiver in Iligan, shoutout po. Good morning po, Ma'am Caregiver in Iligan. Sige po, Ma'am Marie. Thank you so much. Lakas po ng ulan, grabe. Ay, may signal ka. So ito na guys, please welcome sa ating guest, yung aking sister na Sister the Second. Tres Marias number 2, si Maisy. Good morning! Siguro po mahina yung aming ano ngayon. Kasi maulan dito eh.
Once again, good morning po sa lahat. Congratulations po sa ate ko sa kanyang monetized channel. Bittersweet memories done a song I'm singing with me. So goodbye, please don't cry. We both know I'm not what you need. And I will always love you. Will always love you. Thank you so much po. Congratulations po sa ating ko yung monetized channel na po siya. Yummy, yummy, hello po siya. Good morning everyone. Welcome to our first live sa monetized channel. Tres Marias I hope life treats you kind, and I hope you have what you dream of, and I wish you joy and happiness. But above this, I wish you love. And Thank you so much po. Salamat po, Julita. Yomi, hello, thank you. Kaenting, salamat. Sorry guys, medyo... Kulang ang regular painkillers kung nerve damage ang ugat ng back pain. Mag-Dole Neurobia by Paracetamol to help relieve. Sorry guys. Salamat po. Medyo pangit tong microphone ko kasi yung Bluetooth microphone lang.
Yung Bluetooth microphone lang po to, namumurahin, medyo hindi okay. Salamat po sa inyo guys. Thank you so much po. Pwede po kayo mag-request kung alam ko po yung song. Ano ba to? Pwede po kayo mag-request kung gusto niyo po. Basta alam ko po yung song. Mega love shout out po, Kainting. Thank you po. Ayan po, yan, siya lang yung pinagkalooban ng boses sa aming magkakapatid. Ay, kana all. Sana all. May nag-comment si Kami, wala lang. Sa Tres number 1, wala lang. Walang talent, hindi marunong sumayaw, hindi marunong kumanta. Tumbling-tumbling lang, guys. Yung alam ni Tres, Maria's number 1. Loving arms daw, sabi ni Loving arms, okay. Kainting. Sige, sure. So, Sure po, sure. hanapin natin. Wait lang, ha. Maghanap tayo. Mag-research muna ako, guys. Loving arms. Loving arms. Request ni Kainting. Sige. Ako natin ma-search. Okay, nandiyan pala. Loving arms. Nakakunik kayo? Hindi. Okay kayo. Lulubat ako Ayan. So yun guys, hindi muna kami magpapakita. Hello po kapatid Panalo. Thank you so much. Hello, CPR to kapatid. Paano ba to? CPR. First. CPR to kapatid, siguro. Paano ba mag-ano Oo. sa hindi CPR? CPR nga to. Paano ba? Saan ba kami maghahanap? Para hindi ma-CPR yung mga kanta-kanta namin. Mag-akapila na lang kami. Non-copyright na. Hello po, Chupain. Mega love shout out po. Copyright kami, Sir John. Non-copy. Copyright ako dito, Sir John. Ano to? Saan ka? Nakakuha ka ng hindi copyright? Non-copyright? Ano copyright? Hanap ka daw ng video karaoke non-copyright. Non-copyright. Code Island. Ano yun? Ano ito? Thank you po sa patamsak, Chupain. So, Loving Arms. Ayan po, may jacket ka na. Wala, hindi ko mahanap yung loving arms ni Hindi. Kainting. Kantang na, copyright. O sige na, kantahin mo. Hello, mag-i-give talaga kami nitong copyright. Paano yon? Most ng video, copyright po. Oo nga po. Saan kami maghahanap? Non-copyright? Mayroon din dito na copyright. Ay, hindi ko rin alam kung paano hanapin ang no CPR. Oo nga, kapatid. Paano to? I-mute ko na lang pagkatapos. Thank you, Des. Paano to? Mag-iipon talaga tayo nito ng copyright CPR. Madami pa naman akong hindi naayos sa Bahala na si Batman. Skip harang, oy. Uy, sayang ng harang si Koy, Des. Matagal hanapin yung Yan na lang. Matagal yung hanapin yung loving arms daw. Dito na, mayroon na. Yo. Meron na ba? O, sige. Yan na. Joke lang, sabi ni kapatid. Kapatid, hello. Paano to kapatid? First time ko magkanta-kanta namin dito sa live. Copyright kami. Yari kami nito. Dali. Nakaano na yan? Nahihirapan yung kapatid ko maghanap ng Ayan. Use your plus. O, sige. Wait lang. Pati ba yung mga harang dito, makaka-copyright din kami? BG. Okay lang, sis Jolita. Salamat sa pabiji-biji. Mute mo na lang daw. Huwag na chupain kasi haggard kami ngayon. Yung kapatid ko, medyo Labas yung bebe. haggard ako kasi galing ako sa baba. Ako ng kalabaw. Nagpastol. Hindi pa ako naligo. Hihihi.
Hindi mo natin Open cam, host, bagong Monica pa, kaya dapat open ka. Ganun ba yun? Nako, Magsali ka naman. Yung, yung kapatid ko na lang ipakita kasi magluluto pa ako. Ay, tana. Si, yung aking sister, pangalawa sa Tres Marias. So, ayan, nag-iikot pa. Habang naghahanap ako ng makakanta, nag-iikot pa. Patingin ng mukha, isang iglap lang, host. Isang iglap lang. Madilim kasi andito kami guys sa sa bahay kaya ako nakabuelo kasi medyo malakas-lakas yung signal dito kasi iniwan ako ng tita ko dito sa bahay nila. Ako yung naging caretaker ng bahay nila isang linggo. So kaya medyo malakas-lakas konti yung signal kasi doon sa bahay namin nasa baba kasi kami ng bundok. Ito medyo mataas na lugar. Kaya nakapagplano mag-LS-LS ba. Medyo nga umiikot pa din eh. Kaya sinamantala ko, pinapunta ko dito yung kapatid ko kasi hinatid niya rin yung galing sa sponsor namin na Wi-Fi. Thank you so much, Sir John Dash. Kaya hinatid niya sa akin. So mag-unboxing ako dito. Kaya ayan, sabi ko magsaglit kami mag-live para magpa-thank you sa lahat ng mga andito, sa aking mga team tambay, team good vibes. Maraming salamat po sa inyo. Emotional talaga ako kanina, sobra naiyak talaga ako. Grabe. Sige na, hanap na. Dali na, Ang tagal ng kapatid ko maghanap ng makakanta niya. Ikada ko. Kasi ako wala pa. Tanggalin mo na tang password. Wala. Ayan, ito na. Meron na. Ano ba yan? Sandali lang ha. Medyo nangangapa pa kami. Hindi pa kami batikan. Good morning po ulit sa lahat. God bless po. Ingat po kayo sa paghapon. Ayan na po. Request ni Kainteng. Loving Arms. If you could see now, the one said that should run home, the one said she'd rather be alone. If you could only see now, if I could hold you now, just for a moment, if I could really make you mine. Just for a while, turn back the hands of time. If I could only hold you now, I've been so long in the wind. Ikot ang net. Ayan, nawawala yung signal. Nawala ang signal. Itong mahirap po guys as a YouTuber. Naikot ang signal. Mahirap po pag walang signal. So long in the rain, singing any comfort that I can. Looking back and longing for the freedom of my dreams, lying in your loving arms again. Good morning po sa lahat. God bless. If you could hear me now, singing someone through the lonely night, dreaming of your arms, don't hold me tight. If you could only hear me now, I've been so long in the wind, so long in the rain, singing any comfort that I can. Looking back and longing for the freedom
Ayan, galit na daw si Kong kasi ayaw pakita ng camera. Nakaharap lang to sa pader. Oo, magpapakulay daw si Sir Paeng. Ayusin muna namin. Singing confident that I can. Looking back and longing for the freedom of my dreams. Natawa ako sa nagsasalita yung pader. I can almost feel your loving arms again. Des, hello po. Shout out. Good morning po. Thank you so much. Nahihiya po ang ate ko eh. Ayaw ako ipakita. Ayan, ipapakita na. O, say hanap na. Sabi ni Chu Paeng, hindi ako magpapakulay kapag hindi nag-open cam. My God! Ate, ano? Haggard kami. Chu Paeng. Ano mo sa ano? Ano pa ba? Wala. I surrender. I surrender daw. Diyos ko. Copyright talaga nito si Tres. Bukas wala ng channel. Wag. I surrender. So, ayan na, Chupaing. Takot ko lang sa iyo. Ayan, magpapakita na kami kahit ang pangit ko ngayon. Ayusin mo mukha mo. Wait lang. Diyos ko, galing sa baba. My God. Ayan, takot lang sa iyo, Chupaing. Magpapakita na po. Sandali. Wala ka dyan. Magtatakip lang ako ng kumot. Magkukumot lang ako. Sandali lang, ha? I surrender. Ano yon? Kay Celine Dion? My gosh, mga bigatin pa man din to. Sigurado, ano tayo nito? Hindi pa bulong lang yan. Copyright. Sandali lang po. Ayan, nakaano lang kami dito. Okay lang yan, CPR. Bawas ang revenue mo, kapatid. Ganun po Sign ba pa yun? Kapatid Panalo. Hala. Mag-ano sana ako, magtutula, kaso wala pala akong memorize na. Kasi yung tula hindi copyright. Ba't yung bubbles daw? Nagre-request, magpakita daw. Wait lang! Mag-makeup ako. Wait lang, ha? Ayun na. Wait lang. Pagpasensya niyo na po ang boses ko, guys. Di pa ako singer. Mahilig lang po kumanta. Ay, hello, good morning. Hello, ayan na po, ayan na. Nakikita. Laki ng mukha ko dyan, Hello, good morning. Satisfied na kayo? I think I Andyan na. Satisfied na kayo? Nakita niyo na kami. May ate, ako po yung second dress Marias. Mas maganda po ang ate ko. Nakalapag lang kasi napapulan sa lapad. What would happen the enemy of love with it? 'Cause I surrender everything, so give you the chance to live again. I wish to you. I know you can feel it too, but make it true. 'Cause I surrender, I still believe. I make you give them all to me. I'd hold you in my arms. I never let go. I surrender. Thank you, Sir Salamat. John. Salamat. Sir John. I know I can survive. Not another away from you. You're the reason I go on. Now I need to live the truth. Right now, there's no better time. From this fear we'll break free. And I'm living against me.
Nag-surrender na po. Ayan, ayan po, nag-surrender na talaga yung microphone. Nabasag po yung mic. Thanks so much po, guys. Thank you. Ang taas talaga nun. Sorry po, ito lang po ang gamit ko. Nabasag po yung mic. Pasensya na po. Chupaing! Thank you so much po. Sorry guys, nangangapa po kami first time. Ganito pala yung first time. Natataranta kami dito sa gamit namin. Ito po yung ate ko. Ako po yung second dress Marias ng farm. Mas maganda po yung ate ko. Kita nyo naman po. Salamat. Salamat guys. Chupaing, thank you so much po. Kapatid Panalo, maraming salamat po kapatid sa pakulay. Wow, thank you so much po sa inyo. Ayan, may request si Chupaing. Breathless Ikaw daw. Hindi, hindi ako kakanta. Kakanta po ang ate ko. Hindi ako marunong. Ate ko po ba yung kakanta ng request? Breathless go. Ate po. Si ate ko po. Ikaw na. Sige na, hanapin mo. Mataas yung kanta ko. Tapos- Parang malulubat ata ako. Tapos daw, kumusta ka aking mahal? Ano, kamusta ka? Request ni Sis Des. Okay, yung kamusta ka ate. Alis na daw mabuts. Yun na, alis ko na. So, yan, hanapin mo na. Ano ba yun? Binumisin ako, breathless guys. daw, breathless. Kailangan ko ng tagapaypay. Breathless? Oo, piling pabulong kasi bumirit ako eh. Wait lang ate. Diyos ko. Hello po, Mega Love shout out, Ems Vlog, Kainting, thank you. Sis Julita, Chupaeng, maraming salamat po. Guys, kapatid Panalo, thank you, thank you. Ayan. Naubusan na yung kapatid ko ng buses. Hindi pa. May inom lang. Inom daw siya ng pampaganda. Ano ba yun? Dali na, bilis na. Yung na-search mo na? Na-research ko na. Wala tayo dito upuan? Wala. Nakaano lang kami dito sa lapag. Nakabalaka lang. So, ayan. So, para sa ekonomiya. Para sa ekonomiya, Chupaeng. Yan na, yan na, yan na. Yan na. Ano yan? Breathless. Agoy. Breathless. Lakas to. Go on, go on. Bakit ganun? The one time life's fading slow. The time with you suddenly still. I'm waiting for you only. This night is starting, I feel weak. I cannot lie from you. I cannot hide. I'm losing me to try. Can't hide it, can't hide it. So on, go on. Come on, baby, breathless and be to see. Till I can deny this loving feeling. Let me go for your kiss. Go on, yeah, yeah, come on. Good morning po! Salamat po sa inyo. And if there's no tomorrow, and all we have is here and now, I'm happy just to have you. You're all the love I need somehow. It's like a dream, also I'm not asleep. I never want to wake up. God doesn't, don't breathe in. So on, go on. Come on, baby, breathless and me to see.
Good morning po sa lahat. God bless everyone. Thank you guys. Salamat po sa support sa ate ko. Salamat po sa mga palipad dyan. Thank you so much. Chopaing TV. Hello po, Sharab. Nagluluto po ang ate ko. Ang daya po ng ate ko. Nagsasaing. Nagsasaing po ang ate ko. Ako muna po yung sinabak niya dito. Thank you so much po sa lahat po. Panalo, Pitmalu TV. Shoutout, Paeng TV. Thank you so much po. Salamat po. Hindi po ako singer. Mahilig lang po akong kumanta. Nagkakanta po ako sa sa Wishing. Sa Wishing po. May account po ako. Meron din pa akong YouTube channel. Pwede bang banggitin yun? Macy Oragon Shing. Kaso napabayaan ko po kasi medyo busy. So, salamat po sa support po sa ate ko. Thank you so much po. Kung hindi po sa inyo, hindi niya po mararating tong na monetize channel na po siya. Salamat po sa suporta. Kainteng, nandiyan ka pa ba? Salamat po. Good morning po sa lahat. May nag-request ate? Wala. Supay. Baba mo, tusukin ko. Ate, baba mo daw, tusukin, i-chupay. Grabe ang pawis ko, guys. Bumirit si Mace Oragon. Hindi ako makabwilo dito, guys, sa microphone na hawak ko. Gusto ko talaga yung mahabang microphone sa all mahabang microphone. Malulubat na pati ito eh. Ate, silay ka nga. Sayang kasi itong phone ko lobat na. Dito na sana ako nag-connect. Tsaka mahina ang signal. Mahina. Mahina ang signal ng phone ko. Pinuwisan ako ah. Chupaeng, thank you so much po. Sis Rosne. Hello. Yan mo din ako sa Nagsasayang ako, guys. I-search mo no copyright. Saan ba? Saan ba yung makikita yung no copyright? I-search mo lang no copyright. Ikaw na. Ikaw na. Tanggalin mo nga ng password. Paano ko ito matatanggal? Teka lang ha, maghanap pa po kami. Ayan po, no copyright. Ano yun? May no copyright. Non-copyright. Para okay. Yan. Diyan ka maghanap. Hanapin mo nga sa akin kasi kantahan ko si Chupaing. Yan. Request mo. Ano yung request ni Chupaing? Pa-requestin mo. Paeng, ano daw po yung request mo para kay ate po? Siya po kakanta para sa'yo. Wow! Yan no, tingnan mo. Thanks for singing my request. Come on, leave me breathless. Paeng. Thank you so much, Chupaeng. Kantahan kita, Chupaeng. Gusto mo? Pero iiyak ako. Ano yung another yogi? There you go. Maraming salamat po sa lahat ng andyan sa baba. Kapatid Panalo, maraming salamat. Alam ko may work ka na. Baba mo, tusukin ko. Sino yung baba mo yan? Yung baba mo daw yung tutusukin niya. Grabe siya. Ako hindi, kasi ito daw. Ano yung damit ko ngayon? Sige, kanta ka, Tres. Oh, sa ate ko kakanta. Gusto! Grabe ka ba ko? Yung isda doon, baka kinain ng pusa. Tignan mo. Huwag niyo akong pagtawanan. Malakas yung ulan dito, guys. Wait lang po. Ikot-ikot yung signal. Wait lang, ikot-ikot ako, oh, ikot.
Grabing kabako, Chupaeng. Para sa iyo yun, Chupaeng. Grabing kabako, Chupaeng. Yung kamay ko, nagaganyan-ganyan, no? Grabe. Alang-alang sa iyo, Chupaeng. Kinaya ko. Oh my God. Wala eh. Maraming salamat po sa inyo. This is hard. Thank you. Thank you, sis. My God, Chupaeng. Grabing kabako. Atakin ako sa puso. Grabe. Diyos ko, Lord. Alang-alang sa ekonomiya. Grabe. Ems, thank you, Ems. Oh, si Ate Erlinda. Andito sa Ate Erlinda Marbani. Thank you, Ate Erlinda. Thank you. Andito sa Ate Linda. Ate Linda, shout out po. Maraming salamat, Ate Linda. Ayan si Ate Linda. Andito pala. Shout out mo. Shout out po, Ate Linda. Okay lang po kami, ate. Ayan po, yung ate ng aking hipag. Andyan po pala si Ate Linda. Shout out po. Kumusta po kay nanay? Buti na lang nag-backread ako. Nakita ko. Oo. Salamat po sa lahat ng andito. 7 million in the house. Thank you. Ano nang sunod? Ano na sa'yo? Hindi pa ako nagluluto. Tanghali na. Ano pa? Maghanap pa tayo. Ano pa? Ikaw na dito. Dali. Tanggalin mo password. Ay, oh. Saan? Kalimutan ko na. Ikaw ang dahilan. Ano nyo to ni sis? Para kay Aces Heart. Ikaw ang dahilan. Request ba? Request? Hindi. Favorito niya to eh. Favorito ni Aces Heart. Ikaw ang dahilan. Sis Aces Heart. Ito po para sa iyo, Sisi. Ikaw ang dahilan. Sabi ni Chupaeng. Ayun na. Again, good morning po sa lahat. God bless everyone. Shout out, sabi natin. Bakit ba Masasayin muna ako. nang ika'y aking nakita, puso ko ay umakaba? Pag nasanayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nagbabalisa. Sa tuwing ika'y katabi, ako'y di makapalit. Marami bang iniisip, kundi ikaw lagi. At sinubukan ko, ika'y aling kahit anong gawin. Di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Sila, ikaw ang dahilan. Mega love shout out sa 11 million listeners on Monday sa channel natin. Thank you so much po, guys. Salamat po sa support.
ng puso ko isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, pangarap ko'y nabuhay, mundo ko'y nagkulay, pagkat ikaw ang sinta, ikaw ang dahilan, ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, kaya't sa araw na ito, sumpa ko sa iyo, habang buhay ay ikaw ang aking mahal. Thank you so much po. Sana po nagustuhan niyo. Thank you guys! Thank you so much po. Salamat po sa lahat. Thank you, thank you, thank you. Naninibago ako sa phone ng ate ko. Naninibago ako sa phone ng hindi ko phone. Leaving yesterday behind. Alam mo to, te? Nag-request si Ate Rose ni Solomon. Leaving yesterday behind. Paano ba yun? Pwede bang mag-practice? Salamat po sa mga nagtusok sa ate ko. Sa channel ng ate ko. Ma'am Mirna, hello. Good morning. Ace, Heart, Lauren. Good morning po. Ate, ano daw? Leaving yesterday behind. Leaving yesterday. Naninibago ako sa phone mo, te. Paano ba ito? Wait lang. Password. Sana po nag-enjoy po kayo kahit hindi pa ako singer. Ay, lubat. Yan. Lubat na. Lubat. Asan si Sarap? Lubat na. Oh my God. Tingnan mo nga dyan. Lubat, nene. Sandali. Maghanap tayo ng paraan. Hindi talaga kakayanin ng isang ganito lang. Akin na yung charger mo. Pwede ba to? Di ba magsabog? Grabe. Wala. Pawis ni Apple. Wala kami dito extra. Lubat na? Nalubat. Di ba tumunog? Ay, hindi pa. Sabi mo eh. Hindi pa. Hindi pa pala. Leaving yesterday behind. Iyan ako nga. Sino nga, pag anuhan natin, pag Hindi ko talaga yun pagtulungan natin yung living yesterday behind. This is Rosny ba? Hanapin mo dali. Dito na. Hindi ko to alam. Busy ako guys. Hindi pa na. Ano siya? Ay. Advertise. Busy ako guys, nagluluto. Forever's not enough. Diyos ka, grabe, pang malakas yung mga request niyo ah. Baka matay-tay ka. Sabi ko, Whitney Tyson, hindi Whitney Houston. Kira. Forever's not enough. Living yesterday behind. Yan. Alam mo yun, te? Hindi. Pag-aralan natin, bala dyan si Sis Rosny. Pwede bang itula? Bala dyan si Sis Rosny, itula na lang namin to. Pwede bang itula? Grabing init. Wala, kulang yung saksakan dito eh. Yun. Sis Rosny. Paano to Sis Rosny kantahin? Hindi namin alam. Maganda yan, fairness. Hindi namin alam kung kantahin Sis Rosny. Pero maganda to, in fairness. Hindi pa alam talaga. Hindi ko alam. Whatever should long. Now always earth has gone by. Sorry guys, hindi namin alam yung song. That's good and wrong. Hindi alam yung song. But now I Ano po yun?
Hindi ko alam talaga, sis. Maganda sana to. Opo, direct po ito, sir. So, paing. Tomorrow. Hindi ko alam, sis. Yesterday behind final love in my mind. So let the memories stay away. Sorry! Hindi alam! Just try to remember. Sorry po, hindi lang namin ito sa kahit na nagkakanta-kanta, hindi naman po talaga masyadong Maalam. ano yan? Opo, Chupaing. Direct po ito. Sis Mierna. Thank you, Sisi. Tukso na lang. Tukso. Tukso daw. Tukso? Tukso na yun. Mga tukso. Oh my Sige, God. hanapin mo. Ibigay mo na ako sa bonus. May ages. Ha? Sige na, sige. Nandiyan po Oh, sige, siya. sige. Oo. Si Des. Ano, kailangan namin mag-backride. Backride. kailangan namin mag-backride. Backride pala. Ito, Christmas bonus. Oh, sabi ni Sis Des. Nandiyan pa ba siya? Taga-Iligan to si Sis Des. Christmas bonus. Ito yung may binibigay sa akin na army daw na ano niya, pinsan. Tapos, in-stock ko, ang baby pa. Matcha-child abuse si Tres. Ay, isusunod. Ayan, Sis Des, hinahanap pa yung Christmas bonus mo. Pakanta sa tatay ko, mga sis. Ano yun? Yung, ano sana, ano yun? Ano daw yun? Yung kanina, Ano, sino request? request kanina ni Sis Rosny. Hindi namin kaya Sis Rosny, hindi namin alam. Ito na oh, ages. Ito na lang yung ages ni, Ala, Ano? papraktisin din namin to guys. practicein din namin, ano muna yung sound, bawasan mo yung sound. So ayan, Diyos ko, nakidlat pa man din na, ano guys, dagoldol ba yan, tawag yan? Nakulog. Nakulog. Akit si Sir ko, oo sana, oo sana Sir June. Ito. Kaso direct kami, wala pa ako, hindi ko pa alam paano magano ng StreamYard. Mag-akyat sana si Sir June. Ah, kakanta sana si Sir John. Oo, magaling yung kumanta. Wow, Ako, sana all. mga Pretty Aguilar yung boses niyan. Lagi si mga nagre-request dyan kay Sir John. Pag nakakanta na. Ano na? Hagdan daw, Tres. Meron ako dito hagdan, yung sa puno ng pili. Walang hagdan, Sis Aces. Ito na. Nandiyan pa ba si Maligo muna ako. Hayaan ko muna ito sa kanya. Ala. Kapatid Panalo, hello po sa pagtambay mo. Sis Mierna, thank you sis. Mali yata itong kanta ko. Sa tuwing darating ang Kapaskuhan, ang Christmas bonus ating inaasahan. Sa mga kumpanyang pinagtatrabahuhan, tunay natin itong kailangan. Kaya't ibigay nila ang aming Christmas bonus, pati na ang 13th month pay, para sa lahat okay na okay. Hindi ko masyadong alam. Diyos ko, gapon. Susog ka doon. Hindi ko masyadong alam guys. Kung ano. Tatamagi ako naman. Hindi pa ba sila? Sorry po, hindi ko masyadong alam kung kanta na to. Ate, hagdan daw. Wala pa hagdan. Direct po kasi ito, direct.
Big love shout out sa 11 millions jammers, listeners watching on my ating channel, Chris Marie's Farm. Hello po, Ma'am Myrna. Good morning. Sa Paskong darating, mataas na ta. Nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling at sa mga araw pang darating. Chopaeng, hello. Walang ibang hinihiling, pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito'y parang inip, ay ayaw ko nang mag-isip. Pag-ibig ko iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging naan sa'yo. Sana'y huwag magbabago ang matamis mong pagtingin. Kahit na hindi Pasko, iliw, ako'y lagi mong mahalin. Pag-ibig ko iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay lagi laan sa'yo. Sa Paskong darating, nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling at sa mga araw pang darating. Pag-ibig ko iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging laan sa'yo. Pag-ibig ko iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging naan sa'yo. Thank you so much po. Pasensya na po sa boses ko. Bumibirit tapos bumababa. Thank you guys. Salamat. Thank you. Thank you everyone. Essie is hard. Thank you po. Kain din. Hello. Chopaing TV.
Hello po. Sa aking puso, kainte. Kaya mag-try po. Habang hindi pa lobat ang microphone at ang boses ko. Grabe. Thank you guys. Tumindig ba des? Yung ano, balahibo daw. For natural and nutritious. Ay, ang ingay ko. Ate! Yung password! Sorry guys. Baguan si Cantres Marias. Sabihin mong lagi. Okay, sige. Yung nag-request ng ano, sa aking puso. At yung sabihin mong lagi, okay po. Ate! Yung ano, password nito. Halat. Ano na? Ala, mali. Repeat. Tapos? Ayaw talaga. Sa baba, i-check mo, may go way and plan. Gurit. Yung gurit na sa baba. Ayaw. Yun na? Hindi pa. Ano ito? 10? 1 o. Di mo magpapagawa. Ayaw. Sorry guys, hindi ko kabisadang po ng ate ko. Wait lang, nandun kasi sa kusina. Wait lang. Sa aking puso. Paano pati ini nalilibago ko ini? Nutritious. Cerelac. Up to 50% off. Percent off beauty last flash deals every 12 midnight. Sorry guys. Naninibago ako sa phone ng ate ko. Sorry guys, hindi niyo ba? Sorry guys. Sa nag-request ko nito, nandiyan ka ba? Yung request ko, kakatay ko po, Mamiens. Ulitin ko sa'yo ang
para lang sa'yo. Kahit kailan di magbabago, ikaw laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang iba. Sa aking puso'y tunay ka nag-iisa. Hindi ko nais na mawari ka kahit sandali sa aking piling. Kahit buksan pa ang dibdib ko, magdadako ay larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Thank you so much po sa nag-request na Ma'am Em, sino po ba yung nag-request ng sabihin yung gano'n? I need more than a regular milk for my preg. Ito na po yung request ng sabihin kong lagi. Ako pa rin kaya ang iibigin mo kung makakita ka ng higit sa isang katulad ko. Hindi ako magbabago tulad ng sinabi ko. Ang pag-ibig ko'y para lamang sa isang puso. Sana ay hindi lamang sa labi ko marinig. Inasahan mo pagkat ako'y tapat sa pag-ibig. Sabihin mo lagi ako'y iyong mahal. At hindi panandalian kundi panghabang buhay. Hindi magtataksil kahit na kailanman. Dahil lang tibok ng puso natin isa ang nararamdaman. Ako pa rin kaya mula sa simula at mapahanggang wakas ay di ka magpapabayan. Hindi ganyan ang tulad ko, kilala mo
Iarasahan mo pagkat ako'y tapat sa pag-ibig. Sabihin mo lagi ako'y iyong mahal. At hindi panandalian kundi panghabang buhay. Hindi tatansin kahit na kailanman. Dahil lang tibok ng puso natin isa ang nararamdaman. Sabihin mo lagi ako'y iyong mahal. At hindi panandalian kundi panghabang buhay. Hindi magtatansin kahit na kailanman. Dahil lang tibok ng puso natin isa ang nararamdaman. Magkano sinantalog eh? Wala siya sa dahil lang tibok ng puso natin isa ang nararamdaman. Thank you so much po. Salamat po sa mga request po. Thank you guys. Ano ito? Saro, ano ito? Paano pa charge ito? Hindi. Andyan pa ba kayo? Ika naman, te. Maraming salamat po, Sis Rosly. Thank you. Salamat po sa inyo po. Andito pala si ano? Andito pala si Ay, sinod si Jarrell Moto. Jarrell Moto. Hobby to ni Sis GM. Wait lang, lagyan natin ng jacket. Ano yan? Asa na yun? Hindi ko makita. Oh my gosh. Wait lang, Sisi Koy. Na-add moderator mo na ba to? Si Jarrell mo to? Bulol na ako eh. Remove ang nakalagay dyan. Ibig sabihin na lagyan siya ng jacket. Sino yun? Boy! May tao dyan sa labas? Ano ito? Dolide. Huwag kayong maingay dyan sa labas. At may natutulog dito sa loob. Wait lang mga Sisi Koy. Hello. I'm back. Tara na, sis. Maghanap pa na ng kakantahin. Sis Jarrell Moto, thank you. Sir pala to eh. Si GMB sa call to eh. Ba't hindi ko malagyan ng jacket? Ba't hindi ko siya malagyan ng jacket, si GM? Wait lang, sis. Fresh na. Oo, sis. Naligo ako kasi haggard ako kanina eh. Di ko makita na. Di ko na makita si ano. Si sis. Ni sis GM. Ano pa ba yung kakantay natin? Sino pa ba yung nag-request dyan? Thank you, sis Aces Heart. Sa pakulay. Jarrell mo to, hindi kita madyakitan. Kasi nakalagay doon, remove. Ibig sabihin, nadyakitan ka na. Fresh na daw. Oo, kasi kanina punit-punit yung damit ko. Sino pa ba yung may dyan, request? Sis Des, ano yung request mo? Wait lang, maghanap ako. Ang kanta mo na to, sis, na sabihin mo ng lagi. Maghanap tayo. Nagluto pa kasi ako, kaya medyo natagalan ako. Nagluto pa ako at saka naligo. Through the years, di ko ito masyadong I love you, goodbye. All this time na lang,
Ito, all this time. Kantahin ko all this time. Hindi ko man natin lubat kayo. Sabi daw mo na kami. George ko. Unin na lang ipalit mo. Tara na, samahan mo ko dito. Ngayon, sa rambutan mo. Nakahilata lang kami dito guys sa ano, lapag. Kasi walang upuan. Ngayon, sa rambutan. Para po sa inyo to. Ay, susura na. This is Heart. Lola Ayoko. Hello po. Hello po. Big love shout out po. For this time, I know someday you'll need to find something that you left behind, something I can give you. All these years, when I come back, love disappears, but hearts so good for so many years, and memories are forever. All this time, want to know I no regrets. The sun still shines, the sun still sets. The heart forgets, the heart forgets. What will I do now with all this time? Even though it's gone to this, I close, make a wish, hoping you'll remember all this time. Want to know I no regrets. The sun still shine. Oh my gosh, nawala. Sorry, ano ba yung napindot ko? Sorry naman. Sorry po, may napindot ako. Biglang nawala. Oh my God, panira to ng moment. My gosh. Hinahati si Lula Au. Jajakitan ko. Ayan tuloy. Iba yung napindot ko dun sa hawak ko. Ayan, may jacket na si Lola Au pala. So, ayan po, pasin na kasi iba yung napindot ko. Ayan tuloy, nawala. Nawala tuloy. My God! Kalorky? Ano pa ba yun? Ano pa pwedeng kantahin? Maraming salamat po sa andyan sa baba. Pasensya na po. Biglang nawala yung kinakanta ni Tres. Lahat copyright yung aking mga ano ngayon. My goodness. Saan ba tayo kukuha ng hindi non-copyright? The Power of Love. Halika na, kantay natin. Non-copyright. Nabitin ka ba, sis Aces? Nabitin ka? Kalorky. Oo, si Chupaing. Siya si Sir John. Nagtatanong yung kapatid ko kung si Chupaing daw ay si Sir John. Sabi ko, oo. Boy, huwag kang hara-hara dyan, boy, kasi nakikita ka ng kahubad. Ayan. May bata dito nakahubad, hara-hara. Bawat si boy eh, maano tayo nito. Si Santi ba? Ayan, kumakanta na sa labas yung kapatid ko.
Bahala na, sisigaw na lang ako dito. I remember the days when you here with me. Those laughter and tears we shared years and memories that we had for so long. It's me and you. Now you're gone away. You left me all alone. Ayun, ikot. Go on to what you want, but please don't leave me. You'll break my heart. Hey, what should I do? Babe, I'm missing you. Please don't disappear. This are the world that you should hear. Time and time again, I wish that you were here. I don't wanna lose you, girl. I need you back to me. I don't wanna lose you, baby. Can't you see? Why I need you? You've been a part of me. I wish someday you'll be back home. 'Cause I really miss you, darling. Please come home. Ewan ko, ikot yung signal. Di ko madyakitan si Jarrell. Bakit ganun? Mamaya. Di, pakipindot mo nga to, si Jarrell, jaketan mo. Ayan, ano na naman siya? Ano ba yan? Lagi akong nawawala sa aking mga kinakanta. Hen, senko dyan kita. Ayan o, si Jarrell mo to, jaketan mo siya. Singko, Ayan, ayan, singko, ayan. Di, jaketan. dito, ano mo yan? Ayan o, di ko mapindot. Talaga. Dito, di madya kita, Huwag digde. dyan, kasi, Tigdi? Oo. Pag nakita mo si Jarrell mo to, oo. Dai, ayaw niya eh. Di kita sis madyakitan, bakit ganyan? Wait lang. Hindi madya kita. Kanina pa ako nagpipindot dito. Ayaw madyakitan si Baka Jarrell. pigaharang siya. Okay, pigaharang. Meron ba ganon? Ay, pigaharang. Hindi ko siya madyakitan talaga. Kanina pa yan. Hala, sis! Di kita madyakitan, sis Jarrell. Oo. Sis Jupay, big love shout out, sis. Thank you for coming. Tara, try natin kantahin to. Labis na nasaktan. Ano tayo dito? Sisigaw. Labis na nasaktan. Magsisigaw kami para kay Jupay channel. Ikot-ikot pa. Huwag mo nang pilitin. Ayan na, sis. Ayan na, sis. Nadyakitan na kita. Kung kailan sinabi niyang huwag mong pilitin, ayan. Lumabas din sa wakas. Thank you, sis Jarrell. Moto. Paki-love-love po sa kanya. Wala na akong signal, oh. Ikot na. Ikot na. Umikot na kasi andyan na si Sis Jupay. Yung utang ko, di ko pa mapalipad. Ayaw pa din gumawa na. So, okay lang yun, Sis Jupay. Okay lang yun, Sisi Koy. Lakad-lakad ka dyan sa likod.
Ayan, ikot ako eh. Kakantahan ko sana si Sis Ju pa ng labis na nasaktan. Tapos pag malakas na, patayin ko na. Pag ano na, pag mataas na masyado. Mega love shout out po sa 7 million in the house. 7 ba? Or 6? Haha. Haha, galing mo daw, Tres. Labis na nasaktan talaga. Jowa na kahit kunwari labis na nasaktan, kahit hindi naman, di ba? Kasi wala tayong boyfriend since birth. Kunwari, labis na nasaktan na lang tayo. Uy! Sino mo mayaman ka? Hindi ako mayaman, sis. Ito nga lang eh, nag-ano lang ko dito sa bahay ng tita ko. Nagbantay ako ng bahay ni tita ko. Hindi ito bahay namin. Kasi yung bahay namin, guys, ano lang, barong-barong. Ito, bahay ito ni tita. Binantayan ko lang. Kasi wala sila. Ako yung naging tao dito. Kaya sabi ko, medyo may signal naman. Mag-try ako mag-live live. So, ganun yun, guys. Hindi ito po bahay namin. Yung bahay namin ay bahay kubo lamang. Kahit munti, ang halaman doon. Ay, sari-sari. Singkamas at talong. Sigarilyas at mani. Sitaw, bataw, patani. Oh, ba yan? Napapraning na si Tres. Kanina, alam nyo ba, hindi ko alam kung paano yung introduction ko. Umiyak talaga ako, grabe. Kasi para kong na-excite na, para kong, yung parang blessed ka lang talaga. Yung gano'n. Yung parang, ano talaga. Kasi naramdaman ko talaga yung, ano kasi, syempre, muli na tayo. So, ito na yung daan para tayo ay unti-unti makamit yung ating mga ninanais. So, ayan ha, kantahin ko muna kayo. Pag hindi ko na kaya, syempre, ipapasa ko sa mataas yung boses. Doon kay sister ko. Ikot-ikot pa man. Ikot kasi guys eh. Na ano pa man din, kulog. Di kasi dito kasi katabi ko. Hello, para ko ito sa inyo. Munting kumapata nang di alam ang luha. Ayaw kong ganito, mahal dinggin mo, nahihirapan ang puso. Sinundan ka ng pusa at nagmamakaawa. Tinalikuran mo ako ng papalayo, sumisigaw ang puso. Labis na nasasaktan ako sa mga alaala. Ikaw naman. Hindi ko na yan. Hindi ko na kaya. Kita mo. Yes! Wala na ba akong pag-asa pa? Hindi mo ang tibok ng puso. Sa'yo'y nangungulila. Paano na ako? Paano na tayo? Paano na ang puso kong ito? Labis na sinaktan ako. Sobrang nahihirapan. Oh. Kahit mapilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Hindi ko makakaya na isipin ay lisongin aking hinihiling. Muling tanggapin, dalawin ang pusong sumisigaw. Ang taas! Bisyo, bisyo. Mataas na guys, mataas. Nagwala.
Sorry naman po. Akala ko kaya ko, hindi pala. Sorry guys, so pasensya Akala na ko po. may boses ako. Wala pala. Oh my God, ano ba yan? Ano yan, boy? Grabe, kalorke. Sana all. May backup sis Jupay. Ay, sis Jarel. Oo. Hindi ko alam masyado. Kalorke. Cheese wins! Ang hirap pala kantahin yun. Akala ko, madali lang. Akala ko, kakanta ka lang. Yun pala, sisigaw ka. May kapilge? Ano yun, sis? Ano yun, sis Jarel? Kumpas. Kalorki. Iyo, boy. Sabi ng bata daw sa kabila, ang lakas daw ng boses namin, parang tigre. My gosh! Ayan, ito pa, meron pa dito. Anuhin na natin kung copyright, bahala sila. Paano kaya to, no? Paano kaya ang pag-ano ko nito, mute? Bukas, kanta-kanta tayo ngayon, bukas wala na akong ano. Ay, wow. Wag naman. Hindi pa tayo nasa. Wala pang sakot. Okay lang, sis Jupay. DJ ka lang. Okay lang, sis. Thank you, sis Myrna. Sa pa-BG-BG dyan. Sis GM. To, sa hobby niya to, si Jarel mo to. Uy, tulungan mo ako nito. Para sa inyo. Niloko mo, winasak mo, pati mga pangarap ko. Ilan kaya ang tulad mo? Bakit ganyan ang puso mo? Kaya mo yan. Natatawa ko nung marinig kong salita, meron ka ng iba. Halos kahapon lang sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na. O kahit bilis naman sino ba ang nakuha mo mukhang di ka kilala. Ilan kayang mga babae ang malulungkay mo pa? Thank you, sis. Nilason mo ang isip ko, ang puso at damdamin ko. Anong sakit sa aking bibig, ang pag-ibig na alay mo. Natatawa ko nang marinig ko ang balita, meron ka ng iba. Halos kahapon lang sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na. O kahit bilis naman sino ba ang nakuha mo mukhang di ka kilala. Ilan kayang mga babae ang malulungkay mo pa? Ang sakit! Natatawa ko nang marinig ko ang balita, meron
Thank you so much. Thank you, Sis Charel Mato. Alam mo to ni, sayang na sayang. Yay, yun oh, ang taas. My heart will go on. Yan, pwede pa. Luha. Ano ito, boy? Huwag kayo maingay dyan. Boy, huwag kayo maingay dyan. Masyado. Nako, yun. Ay, ito rin yan. Ne, one moment in time. Kantay natin. Hindi ka kaya dala, Boboy, pag nag-ligo, magdala na ng ano, tayo na. Hello po sa 4 million in the house. Di ko alam kung lubat na yung cellphone ko. Tulungan mo ako nito. Kasi siya nag-request. Wala lang. Sayang naman. Sayang naman. Quiet. Hello po, saan dyan sa baba? Thank you so much po. Ayan, ikot ako eh. Ikot. Ayan, basta pag mag-end kami guys, pag wala ng signal. Wala ng tao sa baba. Yung nagbaba ng bahay, wala naman. Kasi kung may nagbaba ng bahay, ipipin ko. Thank you so much sa lahat ng andyan. Hindi ko na kayo maisa-isa kasi kanina naliligo ako. Heal the vein to stop Hindi ko na anxiety. Hindi ko mabakred. Wala, natatakot ako mag-ano nito, mag-mute. Baka mamaya wala na palang ano. Ay, pasaway kasi. Baliw na puso daw. Ito na lang, baliw na puso. Ano pa natin, pa man na, in terms of requirements. Tama. Hello, sis Lita. Hello, sis. Big love shout out, sis. Thank you, sis. Nagkakantahan kami dito, sis. Lahat copyright, CPR. Nako. Paano kaya ang pag-ano ko nito? Pag-mute. Buti na lang, nakisama yung signal sa amin. Hindi masyadong ikot. Pero yung iba kong cellphone, ikot talaga. Buti na lang itong naka-live. Hindi. Ate, may add ka ba na isang oras? 30 to 50. Ikot ako, sis. Naghahanap sana ako ng makakanta. Ikot. Ito lang shoutout po sa 6 million Jammers listeners on my Ate's channels monetize. Ito through the years. The Power of Love na lang. Kantay mo? Ha? The Power of Love. Kakantay ng aking sister. Ito yung aking Katres Marias number 2. Macy. Wala naman yung signal. Ano ba yun? Umulan kasi dito sa amin, guys. Ano ini? Kaya, wala yung signal. Maraming salamat po sa lahat ng nakatambay dyan sa baba. Thank you so much. Ayan na, sister. Ayan na. Ito ka, kita ka. Ulit, good morning. Ito yung aking sister. Siya yung sumunod sa akin. The second Tres. The second Tres Marias. Ayan na. Kaso lang, mahina yung signal. Kape tayo guys, kape. Sarado natin.
One of my favorite. Nakalapag lang kami dito, guys. Nakalapag lang kami dito. Bakit? Ikot? Ikot. Ikot, ikot, ikot. Madilim na, di na tayo makita. Ikot. Madilim talaga. Para po sa inyo, the power of love. Copyright. Dapat dito tayo nakaano sa baba. Dito pala dapat tayo, oh. Kapag tayo lang. To whisper in the morning, all the lovers sleep in tight, all the lights and the night are stood in your eyes. Hold on to your body and feel it move your head. 'Cause I'm your lady and you're my man. Whenever you reach for me, I don't know that it can. You're such a high, but I'm lying in your arms. When the world outside's too much to take, that our hands that are fading, having souls that may be times, it seems I'm far away. Never walk the world again, 'cause I am always by your side. 'Cause I'm your lady
nawawala po kami dalawa. Ayan, palubat na po. Palubat na guys. Nagwawala ang Tres Marias, oh. Thank you so much. Sino yun? Sino yun? Thank you po. Thank you so much po, guys. Salamat po sa support sa channel ng ate ko, sa aming channel, Tres Marias Fun. Big love shout out. Ano ito? Astanax? Astanax? Thank you so much. Big love shout out sa inyo. Sorry naman, nag-ano yung dalawa dito. Hysterical na yung boses. Ito, para sa lahat ng mga OFW guys. Para sa inyo to. Bakit ba ang naging wakas ng buhay kong ito? Maling hindi ko nagawa, bakit nga ba ako? Ganda ng song. Kamatayan ang katumbas, sasalang di ako. Katarungan, bakit ba ganito? Kay rami na katulad kong nasa ibang bansa, inaapi, sinasaktan kasama laging luha. Marahil na hindi kami ang tanging pinagpala ng may lalang dito sa balat ng lupa. Sino mabalan? Sino ang kaawa-awa? Kami bang halos ang buhay ay inialay sa bansa? Bagong bayani ng sandalo, bigyan naman ninyo kami kahit nagkaunting awa. Sa lahat po ng mga OFW, para sa inyo. Kung ka ba naghihintay sa mga katulad ko? Mayroon pa bang pag-asa na lumigaya sa mundo? Sana'y huwag nang maulit ang isang katulad ko. Ang sana ng iba'y tinubos ko. Sino mabalan? Sino ang kaawa-awa? Kami bang halos ang buhay ay inialay sa bansa? Bagong bayani ng sanda tayong luha, bigyan naman ninyo kami kahit na kaunting awa. Hindi pa nakanta ano? Practice. Ayun i-post ko na. Bagong bayani ng sandatay luha, bigyan naman ninyo kami kahit na kaunting awa. Sino mabalan? Sino ang kaawa-awa? Kami bang halos ang buhay ay inialay sa bansa? Bagong bayani ng sandatay luha, bigyan naman ninyo kami kahit na kaunting awa. Subscribe po guys sa channel, Tres Marias Fun. Thank you so much po. Maraming salamat po sa inyo guys. Ayan po, para sa lahat ng mga OFW. At sa lahat ng aking mga team dyan, si Chai Admin, yung admin namin sa Team Tambay. Siya po ay nasa
Hong Kong ngayon. Si Sis Ken Third Vlog. Nasa ibang bansa din sila. At saka kay Aces Heart, Sis Rosny ba? Nasa ibang bansa ba si Sis Rosny? Sis Rosny, si Yummy. Yummy. Si ano yan? Si Anik? Si- Ashley? Ashley? Yung lahat po na mga ka-team ko na nasa ibang bansa, ingat-ingat lang po kayo lagi. Stay safe mga sisikoy. Saludo po kami sa lahat ng mga OFW. Bagong bayani. Shout out Sis Mierna, Sis Aces. Sa lahat po ng andyan, thank you so much. Ano pa ba yung gusto mo? Alam mo ba yung ano, so kahit ang hirap, Ano yun? ha? Pwede ko niyang kata. Kay, ano yun, kay Shilin. Lumiwanag na ba ka? Big love shout out sa inyong lahat dyan. 4 million people in the house. Ano pa ba? Ano pa ba ang pwede natin kantahin? Non-copyright? Stuck on you, alam mo yun? Sige. Hindi ka magpalaguro para ba? Hindi mo na bala si Boy yun. Madadandaan yung mga naga. Dadaan yung mga alaga namin, oh, si Wala ka ba Mimi. extension board? Boy, isarado mo yung ano doon sa kusina. Daan ng mga aso. Ay, naghahanap pa ako guys ng makakanta. Hindi. Dali lang. Ito na siguro. Shout out sa 5 million watching on my Abby's channel. Trans Marie Smart. Ito na, ipasa ko na sa... Got this feeling down deep in the soul that I just been lost. As I'm on my way, needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. As I'm on my way, mighty glad to stay. Sick of you, been a for so long. I guess it's time for me to come home. 'Cause I'm on my way. So hard to see that a woman like you could wait around for a man like me. 'Cause I'm on my way. Mighty glad to stay. Oh, living on that midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. I've had the troubles and I've thrown them all away. 'Cause there's time to done. Lubat na I'm guys. going home, stay. I'm stuck with you. Got a feeling down there in the
my soul that I just lost. 'Cause I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be easier to forget. 'Cause I'm on my way. Thank you po, salamat po. Pagkakali natin, hindi na palit ko. Ito na ba? Papalit kami microphone kasi dubat na. Hindi, tising ko daw. Sarap. Salamat po sa lahat na nakabidyo dyan. Ayan. Naka 2 hours na pala kami. My gosh! Ilan kayo yung copyright natin nito? Hanap ka doon sa hindi, non-copyright. Ito. Non-copyright. Naku. Diyos ko, huwag naman sana. First time pa naman. Thank you sa thumbs up. James, hello, mega love shout out, James. Thank you sa thumbs up, James. Thank you, James. Ano ti o pag nag-ano ka ti o nag-copyright Sila, pinakalat na ng iba. Bibitin ako eh. Ito lang. Change mo na doon. Mega love shout out, James. Parang gabos mo yun. Kahit sandali, try mo daw. Kahit sandali. Hindi talaga daw yun. Oh, sige daw, maganda yan. Hello sa inyo dyan! Nabitin ba kayo? Sino ba yung may request? Hindi, boy. Kaptay. Sino ba yung may Video- request video mo dyan? Sige, pindutin mo naman. Request na po kayo, yung kaya lang Ito ka? namin. Sa vid. Sige. Yung kaya lang namin kantahin kasi yung iba, Okay na? yung kanta pasigaw na lang eh, yung ibang kanta.
on Tres Maria's channel. Congratulations po sa ate ko sa monetize channel. God bless everyone. Thank you po. This is second Tres Maria's Maze. Thank you, thank you, thank you. Sis, thank you so much. Thank you na. It's your turn. So ayan, thank you so much po mga sisikoy. Magpapaalam na po kami kasi naka 2 hours na po pala kami. Malapit nang malubat yung aking cellphone. So ayan po. Ay, maraming salamat po. John, Chupaeng, thank you po sa pakulay sa akin kanina. Sis Isis Heart. Sino pa ba yun? Yung lahat po na nakaano sa akin, thank you so much po sa inyo. Yung lahat po na nagbigay ng blessing kanina, maraming salamat po sa inyo guys. GM Bisacol, thank you sis. Yung lahat nandito, sis Rosny. Thank you so much po sa lahat. Sis Rosny, sis Ishard, sis Mierna, sis GM Bisacol, TV, sis Julita. Sino pa ba? Yung kanina, marami sila. Sis Litak, basta yung lahat ng team Tambay, team Good Vibes. Maraming salamat po sa lahat ng support nyo sa akin. Emotional talaga ako kanina kasi medyo nahiya akong, kabado ako. At the same time, blessed kasi finally, ano na natin yung channel natin. Monetize na tayo guys. Kaya maraming salamat po sa lahat ng support nyo. Lalo na po sa aking admin, si Sis Chai Bisayang, OFW Gamer. Si Sis Chai at saka yung co-admin niya, si Cho Paing. Si Sir John Dash, maraming salamat. Sis Kinter Vlog, Sis Jupay, at yung marami, di ko na kayo guys, may isa-isa, kasi marami kayo. Basta yung lahat ng lagi nakasupport sa akin. Thank you so much po. Yan. Maraming salamat po. Kay Kapatid Panalo, maraming salamat po. Kay Sis Ina Vlog, lagi nakasupport din siya sa akin. Thank you so much po sa inyong lahat guys. Kung hindi po dahil sa inyo, syempre wala rin si Tres Marias. Thank you so much. Ang ingay nila guys, grabe. So ayan po, siguro masisimulan ko na mag-mute ng aking mga copyright. Kawerki. Ayan, thank you po sa inyong lahat. Shout out po sa lahat ng andito. 7 million in the house, 7 or 8. Yan, thank you so much po sa inyo. Again po, Tres Maria's Farm. Thank you so much guys. Mwah. Yung hindi ko po na shout out, pasensya na. Hindi ko na kayo na-isa aking team. Thank you so much. Sis GM Bisacol, thank you so much. Bye po. God bless everyone. Keep safe. At sa lahat ng aking mga OFW na mga sisikoy, ingat po kayong lahat dyan. Proud na proud po kami sa inyo pong sa lahat po ng mga OFW. I salute you guys. Maraming salamat guys. Bye-bye po. Thank you. Team Tambay, Team Good Vibes, CCGM. Thank you so much. Thank you. Ito po yung akin, Tres Marias. Second. My Tres Marias. Thank you guys. Salamat po sa support. Thank you, Sis Des. Sis Des. Thank you, Sis Des. Bye. God bless everyone. Thank you guys. Bye po. Thank you. Tres Marias Farm.